아멘. 자, 올라오죠. 굿모닝. Happy Sunday. Today, Sis Aida, family, today, halfway, so, look at me. 자, 오케이 나. 자, today, Bible, Proverbs chapter 15, verse 17. 여간 채소를 먹으며 서로 사랑하는 것이 살찐 소를 먹으며 서로 미워하는 것보다 나습니다. Ang ating pong title ngayon ay ang ating pong text ay makikita sa Proverbs chapter 15 verse 17. 자, 1, 2, 3, 4. Chapter 15, verse 17. Mas masarap ang isang plato ng gulay na hinihain may pag-ibig kasi isang matabang bahan na may pag-hinihain may galit. 아멘. 아멘. 타이틀 today 사랑할 수 있을 때 서로 사랑하라. Ang title po natin ngayon ay Let us love one another while we can. 아멘. Amen. 아멘. 마페 아멘. 마페 worship coming. Why very happy. 자, first 우리 모두는 교회를 다니든 교회를 다니지 않든 예배를 드리든 예배를 드리지 않든 죽으면 영적인 부활과 함께 동시에 심판을 받아 천국으로 지옥으로 가게 됩니다. Whether we attend church or not, whether we worship or not, when we die, we will be spiritually resurrected and simultaneously judged, divided into heaven and hell. 아멘. 아멘. 누가복음 16장 20절 25절에 나사로가 이름한 한 거지가 흥대를 나르며 그 부자가 때문에 누워 부자의 상에 떨어진 것으로 배부리가 하네 심지어 그들이 와서 그 흥대를 낳더라. 이에 그 거지가 죽어 천사들에게 받들려 아브라함의 궁에 들어가고 부자도 죽어 장사되게 저가 의무에서 고통 중에 눈을 들어 멀리 아브라함과 꿈에 있는 나사로를 보고 여기서 말씀하신 인구라는 것은 히브리어로는 서울 헬라어로는 하데스라고 합니다만 뜻의 죽은 자들이 예수 그리스도를 믿고 The book of Luke chapter 16 verse 20. So here the place of Hades is called Sheol, and Hebrews name is Hades in Greek. Hades in Greek. It refers to the place where the dead go. Those who believe in Jesus but not been washed clean for their sins through water baptism. Those who have not received forgiveness of sins through the blood of Jesus Christ in the New Testament. And those who have not been baptized with the Holy Spirit. 아멘. 성령 세례를 받지 못한 사람들이 가는 곳이 충칭한 설명입니다. Ang tinutukoy po ni Pastor ay patungkol sa buhay ni Lazaro at yung mayaman. Na yung mga tao, yung mayaman ay ito ay habang nung siya'y nabubuhay, hindi niya binigyan ng pagkain si Lazaro. At nung sila ay namatay, yung mayaman ay nakapunta sa hell at si Lazaro ay nakapunta sa heaven. Water baptism, very very important. 물 세례를 통해 죄를 씻음을 받지 못한 사람이나 신약에 가서 예수 그리스도의 피로 죄 용서를 받지 못한 사람과 Ang water baptism po daw ay ito'y mahalaga sa isang Kristyano na kung saan nag-represent ang water baptism na hinuhugasan yung kasalanan sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. 아멘. 자, 신성으로는 하나님이셨지만 인성으로는 100% 사람으로 동정녀를 통해 성령으로 잉태하셨기 때문에 물세례를 받으면서 성령의 권위에 순종하심으로 율법을 이루어 주셨다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수의 이름으로 축복합니다. So therefore, Jesus, while being good in divinity, was 100% human in humanity. Conceived by the Holy Spirit through a virgin, he fulfilled the law by obeying the
authority of Scripture through water baptism. Your baby baptism, your Bible where baby baptism. 뭘로 누가 안 들었을 때 baptism 기분. Sa Christian daw po, walang binibinyagan na bata, kundi ang binibinyagan ay yung mga taong may pagkakilala na sa Panginoon. Ang mga bata, ang tawag doon ay dedication. Ibig sabihin yung bata ay inaalay sa Diyos. Pero kapag daw ang batang ito ay nakakilala na sa Panginoon, naintindihan niya na yung Word of God at inaccept na si Jesus sa buhay niya, ito ay tinatawag na water baptism. 자, 요 챕터 16 verse 24. 자, 24절에 불러 가로되 아버지 아브라함이여 나를 긍휼히 여기사 나사로를 보내어 그 손가락 끝에 물을 찍어 내 혈을 서늘하게 하소서 내가 이 불국 가운데 고민하나이다. And verse 24, basahin po natin, kaya't sumigaw siya, Amang Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan po ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basahin ang aking dila dahil ako'y naghihirap sa apoy na ito. 아멘. 아멘. 자, 이 말씀의 뜻은 예배드리지 않는 자는 지옥에 있다는 말씀입니다. The meaning of this passage is that those who do not worship are in hell. 자, 보시죠. 많은 사람들이 반신반의하거나 믿지 않으니까 예배를 습관적으로 드리지 않는 것입니다. Look, many people, because they are half believing or don't believe, they don't habitually attend worship services. 믿지 않으니까 성경도 읽지 않습니다. Because they don't believe, they don't read the Bible. 믿지 않으니까 찬양하는 시간에도 입술을 열어 찬양하지 않습니다. Because they don't believe, they don't open their lips to praise during praise time. 믿지 않으니까 기도하는 시간에도 눈을 멀뚱멀뚱 뜨고 기도하지 않습니다. Because they don't believe, they don't open their eyes during prayer time. 믿지 않으니까 토요일에 교회 와서 훈련도 하지 않고 교회 청소도 하지 않습니다. Because they don't believe, they don't come to church on Saturday, practice. 그럼 마지막 어디를 가겠습니까? 갈 곳은 딱 한 군데, 지옥, 수월뿐입니다. So where will they end up? Their only place, they go to hell. 아멘, 아멘, understand, 아멘. Your faith very, very important. Mahalaga daw po ang ating pananampalataya sa Panginoon. 그래서 우리가 결혼을 해도 100% 신앙생활 잘하는 사람들을 찾아서 결혼을 해야 한다는 것입니다. That's why, even when we marry, we must find someone who is 100% faithful. 아멘, 아멘, 아시리 아멘, 아멘. people say 아멘, Amen. 아멘. 100% faith is good person. 어떻게든 marry. Kaya daw po, naway makatagpo tayo ng mga ng tao na papangasawahin na yung may 100% talaga na katapatan sa Diyos. 믿음이 없는 사람을 만났을 때 생활에 엄청난 스트레스가 있습니다. 무슨 스트레스가 있습니까? Kapag daw po tayo ay hindi nakatagpo o nakahanap ng mga taong tapat, ang buhay natin ay magiging mahirap at yung experience natin ay magiging worse, lalo na ang stress. 아멘, 아멘. 자, 담배 피우니 옆에 오면 냄새나죠? 폐암 걸릴 확률도 높죠? 합병증이 원인을 짊어지고 살게 되죠. Kapag daw po tayo makakasawa ng mga hindi believer, walang pananampalataya sa Panginoon, sila daw po ay nagsisigarilyo, nag-iinom ng alak, at hanggang sa nagkakaroon na ng sakit dahil sa kanilang bisyo.
술 마시면 돈 갖다 버리지요. 위안 걸릴 확률도 없지요. 가끔 집에서 행사를 수술하지요. 남들과 싸우고 다니지요. At sila daw po ay nagsasayang lamang ng pera. At yung mga pera na nahanap nila ay mauubos na mauubos at nagsasalita sila ng mga nonsense sa bahay at nakikipag-away sa iba. 도박하지요. 다른 여자와 문제가 생기는 일들도 비일비재하게 있습니다. At hanggang sa ang pamilya ay mawawasak na at nakakahanap ng iba pang mga babae o mapapangasawa ng ibang kapatid. 주니어 스튜던트 보이 아멘. Student, elementary, amen. 아멘. 자, 여기 도박하지요. 다른 여자 문제가 생기는 일들이 비일비재하겠습니다. 생활용만 방지하니 어디 가서 집 들어가기 일도 못합니다. 한 달 또는 두 달 하고 잘려 나옵니다. Kung ang mapapangasawa mo daw po ay walang pananampalataya sa Diyos, mararanasan mo ang ganitong pamumuhay. Ang iyong asawa ay hindi magdudulog sa iyo o magbibigay sa iyo ng kapayapaan, kundi kaguluhan. In the world, so many people like this. Madami daw pong ganitong tao sa buong mundo. 자, 또 기독교인이라고 완벽합니까? So are Christian perfect? 부분적으로 아니라는 것입니다. Partially na. Hindi daw po perfect ang mga Christian. They lie as if they were daily accurate. 그래서 부분적으로 아니라는 것입니다. 거짓말을 반복합니다. Sila daw po ang mga Christian ay hindi perfect. 남의 돈 떼먹습니다. 신뢰받지 못하게 수근수근 위반합니다. 정직하지 않습니다. 겸손하지 않습니다. 감사치도 않습니다. They take advantage of others' money. They slander others in the way that believes their faith. They are dishonest. They are not humble. They are ungrateful. 자, 오늘 사발사 와도 드리고 Sabayan po natin. Repeat after me. They take advantage of others' money. They slander others in the way that believe their faith. In the way that believe their faith. They are dishonest. They are not humble. They are ungrateful. 이런 사람들은 교회를 다녀도 영적으로는 행복한 사람이 아닙니다. So these people are not spiritually happy even if they attend church. 아멘. Amen. 아멘. So many people like this believers faith. So mayroon daw po mga tao na ang kanilang faith, ang kanilang pamumuhay ay hindi nababago. How to our God bless you? Paano daw po i-bless ng Panginoon ang mga taong ito? How to pastor John bless you? Paano ka daw din po i-bless ni Pastor John? 이런 사람들이 모이는 공동체를 모두가 비슷비슷하게 성장하므로 어디를 가도 하나님의 영광이 가려지고 때로는 혹독한 하나님으로부터 징계를 받게 된다는 것입니다. They are only pretend to be happy, but they are believers who fail to bear much fruit in their lives. Communities where these people gather all grow in the same way, and wherever they go, the glory of God is obscured, and sometimes they face harsh discipline from God. many families struggling coming. Like this believers came, struggling coming. Bakit daw po maraming pamilya ang nakakaranas ng ganitong problema? 아들과 너무요, 아들과 curse give you. Ang Diyos po ba ay nagbibigay ng sumpa? Holy Spirit love you, Holy Spirit curse give you. Ang Holy Spirit po ba ay kapag minamahal natin, binibigyan ba tayo ng sumpa o sinusumpa ba tayo ng Holy Spirit? Your parents love you, your parents snake you. Kung ang parents daw po natin ay mahal tayo, pero ang binibigay sa atin ay snake. Pastor John love you, your Pastor John, your snake you. Kung si Pastor Jung daw po ay mahal tayo,
Bibigyan ba niya tayo ng ahas? So many people have problem. Love you problem. Meron daw pong mga tao na ang problema ay ang pag-ibig. Only the religion case. At sila ay nakikipag-away. How to Father God religion case or Father God wisdom give you blessing? Paano daw tayo i-bless o bibigyan ng wisdom ni God kung tayo ay nakikipag-away? 그렇기 때문에 신앙생활과 믿음생활을 남이 하니까 나도 하는 것이 아니라 하나님의 말씀이 진리이고 믿어지니까 또 우리의 생명을 살아서나 죽어서나 끝까지 정확하게 인도해 주시기 때문에 내 자신을 위해서 믿어야 된다는 인지로부터 출발해야 된다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. So therefore, a life of faith and belief is not something I do because others do it. Because God's word is truth and trustworthy, and because He guides our lives accurately to the end, whether in life or death. 아멘. 아멘. 올 사바사바 아멘 세이. Amen. 아멘. 아멘. 그들 주가. 아멘. 그들 주가. 아멘. 아멘. 자, 챕터 벌써 25. 아브라함이 가로되 예. 너는 살았을 때에 내 좋은 것을 받았고 나사로는 고난을 받았으니 이것을 기억하라. 이제 저는 여기서 위로를 받고 너는 고기를 받으리라. And verse 25. Sabay-sabay po natin basahin. 1, 2, 3. Ngunit, 아멘. 아멘. So heavenly going very happy. kaya daw po masaya na tayo ay makapunta sa langit. Hell going home very hot. Kung tayo daw po ay pupunta sa hell, doon ay napakainit. What happened to me? Kung tayo daw po ay isang Kristyano na nakapunta sa hell, ano ang mangyayari? Anong 자, number 2. reason? Bakit 서로 tayo? 사랑할 수 있는 기회는 있단 말입니다. So number 2, the only opportunity to love one another is on this earth. 아멘. Amen. 아멘. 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 그래서 목사님도 폐사모를 열정적으로 사랑합니다. Kaya ang mabuhay daw po na mayroong pag-ibig sa bawat isa ay yun lang po ang opportunity natin na magmahalan tayo sa mundong ito. Kaya mahal na mahal daw po ni Pastor John si Mountain. 아멘. Amen. 아멘. 그래서 6월 Kinikilig na lang po si Mountain. your parents really love you. Amen. 아멘. Amen. Your brother and sisters really love you. Kaya daw po yung mga kapatid natin ay mahalin natin. really pray for you. At ipag-pray natin sila. Your church member really pray for you. sabay-sabay. At yung leaders daw po natin, ipag-pray natin ng So, Miss sabay-sabay. Pastor, 로브간, 아실리, 로빈, 클리얼 마들, 조셉, 조넬, Why Pastor, Davis, pray. Kapag daw po ay nag-pray si Pastor Joe, minimension niya ang mga kilala niya, ang mga young people, sa lugar, mga family, 아들, 많이 돼, Marilyn. Pastor, 슬로우, 로브간 멤버, all names, understand. Ngayon daw po ay na-memorize na ni Pastor Joe, unti-unti ang mga pangalan ng mga taga-lugar. Your little day is going down, prayer, Father God, like this, pray for you. Father God, very happy. Kaya daw po kapag tayo ay nag-pray daw, i-mention natin yung mga pangalan ng mga taong mahal natin sa buhay. At maging masaya daw po ang Panginoon. 가소가 church members, 장소만 church members, 장소만 school members, all classes, name is going down, and sabay-sabay pray for you. Kapag daw po tayo nag-pray, ipag-pray natin yung sa kasugan, sa yung mga student, teachers, na lahat dito sa school, i-mention natin sila sa prayer. Pray training, practice, very important. Kaya daw po kung wala daw po training o practice sa pananalangin,
prayer and practice daw po natin ay mahalaga. 사바이 pray for you difficult. So 1 minute prayer. No memories. Pray difficult. 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes pray finish. Pray story no more. Kung 1 minute lang daw po, 2 minutes, yung prayer natin ay mahihirapan tayo. Korea, so many visitors, understand. Please you remember. Understand. Pray for you. Yung mga tao daw pong kilala natin, yung mga Korean missionary, pag-pray daw po natin sila. Now 저 시스에 baby worship이 못하니. It's name is very very important. Lalo na daw po yung mga church members natin na hindi na nag-attend. I-mention daw po natin sa prayer. why? 우리가 죽어서 부활하면 그때부터는 천국에 가면 예수 그리스도의 신부가 되므로 폐사물을 못 만난다는 것입니다. 천국을 못 들어가게 되면 부활했다고 하더라도 지옥행이라는 것입니다. Kaya daw po, bakit kapag tayo ay namatay na at nabuhay muli, hindi na natin makikilala, hindi na makikilala ni Pastor Jong si Ma'am Peg kapag nasa langit na siya. Kaya itong pagkakataon na ito, na habang sila ay nabubuhay pa, minamahal nila ang isa't isa. Dahil pagdating sa langit, hindi na sila magkakilala. 그래서 아래 성경 구절에 정확하게 기록하고 있지 않습니까? 천국을 가야 천사들과 같이 산다는 것입니다. Kung hindi tayo makakapasok sa langit, kahit pagkatapos ng muling pagkabuhay, mapupunta tayo sa impyerno. Hindi ba iyan mismo ang sinabi ng sumusunod na talata sa Bible? 크리스티안 아멘. Going to heaven all angel together. Spiritual life. 근데 막 going to hell, how to enjoy together your spiritual life? Hell, so very hard. Kapag daw po tayo ay pumunta sa langit, kasama natin yung angel. Pero kapag tayo nakapunta sa impyerno, hindi tayo sasamahan ng angel. Heavenly angel, very very beautiful. Ang mga angel daw po sa langit ay ito'y magaganda. 사탄 이메일 봤을 때 very very beautiful. Maganda din po ba si Satan? Hindi po. No beautiful. 아멘. Nearly angel, heavenly angel, very very beautiful. Ang angel lang daw po sa langit ang maganda, hindi si Satan. Si Satan daw po ay hindi maganda. 아멘. 글로리 투 갓. 할렐루야. Palakpakan natin ang Diyos. 아멘. 마태복음 22장 30절에 보니까 부활되는 장가도 아니가고 시집도 아니가고 하늘에 있는 천사들과 같으니라. In Matthew chapter 22 verse 30, let's read together. Sa muling pagkabuhay, ang mga tao ay hindi na mag-aasawa. Sila ay magiging tulad ng mga anghel sa langit. 자, 오늘 빅보이스 1, 2, 3고. Basahin po natin ng malakas. Sa muling pagkabuhay, ang mga tao ay hindi na mag-aasawa. Sila ay magiging tulad ng mga anghel sa langit. 아멘. Amen. 아멘. Amen. In this your life, really love you. One more time, Father God, give it to you. Kaya daw po, ang pag-ibig na binibigay ng Diyos sa atin ay isang beses lang. Ito yung chance na habang tayo nabubuhay pa dito sa mundo, i-share na natin yung love. 자, 아들 말고 이렇게 기록하고 있습니다. Kayo'y kakain at iinom na kasalo ko sa aking kaharian, at kayo'y uupo sa mga trono at mamumuno sa 12 lipit ng Israel. 아멘. Amen. 아멘. 자, 여러분 축복을 받고 잘 되고 잘 사는 것이 어려울까요? 그렇지 않습니다. 그러나 쉬운 것도 아닙니다. Mahirap po ba makatanggap ng isang biyaya at pamumuhay na kasama si Kristo? Hindi po mahirap. 왜냐하면 여러분의 삶에 방해하는 사탄 마귀 귀신을 여러분이 제압할 수 있으면 여러분이 다 잘 될 수가 있습니다. Because if you can subdue the devil, Satan and the devil will hinder your life, then everything will be fine for you. 아멘. 아멘. We are always praying for you. In the name of Jesus, humbly
Kaya daw po sa ating pananalangin, i-rebuke natin yung mga spirit, bad spirit, hungry spirit sa pangalan ni Jesus. In the name of Jesus, no wisdom spirit, get out. Sa pangalan din ni Jesus, palalayasin natin ang walang wisdom na spirit. Palayasin natin. Always hear, in the name of Jesus, get out. In the name of Jesus, get out. Like this pray, powerful. Sa pananalangin daw po natin, palagi nating sabihin na in the name of Jesus, get out. Kung ano man yung nililid ng Holy Spirit sa iyo na gustong palayasin niya, palayasin niya sa pangalan ni 자, 오늘 Jesus. 사발사발 폴 보려. 사탄 스피릿, in the name of Jesus, get out. evil spirit, demon spirit, no worship spirit, in the name of Jesus, get out. 1, 2, 3, go. 자, 사탄 스피릿, in the name of Jesus, get out. Satan spirit, in the name of Jesus, get out. demon spirit, in the name of Jesus, get out. Demon spirit, in the name of Jesus, get out. evil spirit, in the name of Jesus, get out. Evil spirit, in the name of Jesus, get out. no worship spirit, in the name of Jesus, get out. No worship spirit, in the name of Jesus, get out. no worship spirit, in the name of Jesus, get out. No worship spirit, in the name of Jesus, get out. 아멘. Amen. 아멘, 아멘. 와, 인간의 몸짓을 해다오 유월과 피스카미. Kapag daw po ay nagpapalayas tayo, mayroon na daw pong peace na nare-receive natin. 크리스탈 유월 홈, many holiday, New Year, every day in the name of Jesus 해다오. No? Si Cristel daw po, Cristel, kung sa bahay niyo, madami daw pong holidays, bakasyon, nagpalayas ka ba ng mga masasamang espiritu sa bahay niyo? Pastor, always say to Pastor, in the name of Jesus, get out. Boundary spirit, problem spirit, in the name of Jesus, get out. Pastor, always get out, get out, get out. Prayer. Nasa third floor daw po si Pastor John, bago siya nagpipray, pinapalayas niya ang mga masasamang espiritu. 아멘. 그래서 델포로 항상 예수님의 이름으로 대적하고 항상 성령과 함께 대적하고 또 성령께 도움을 요청하고 그리고 하나님의 말씀을 꽉 붙들고 기도해야 됩니다. So therefore, always fight in the name of Jesus, always fight with the Holy Spirit, and ask for the Holy Spirit's help, and hold fast to the Word of God in prayer. Why? 하나님의 말씀을 저주를 묻히는 도구이며 반면에 축복을 창조하는 도구가 된다는 것입니다. So why is the Word of God a tool to overcome curses? And why it is a tool to overcome curses? It is also becomes a tool for creating blessings. 따가로 마투스리고 Bakit daw po ang Word of God ay isang tool para magpalayas sa atin ng mga sumpa? curse in the name of Jesus. blessing in the name of Jesus. Come on. Hallelujah. I-declare mo daw po sa bibig mo na in the name of Jesus, blessings come on. Pastor, sometimes, blessing come. Blessing come. My room come. That is the power of declaration. Korean going to Korea, 안경 pastor church evening prayer. 30 minutes singing, 30 minutes prayer. Pastor, hungry spirit that of Jesus get out. Blessing spirit come. Nag-attend daw po si Pastor Jong sa Korea ng prayer kasama si Pastor Angelo. 30 minutes. Nire-rebuke niya yung mga bad spirit, and after niyang i-rebuke yung mga bad spirit, sinabi niya, in the name of Jesus, blessings come on. How to our God bless not give them? So paano kaya, sino kaya Diyos ang hindi mag-bless kanila? Always blessing calling me. And the Holy Spirit will lead si Pastor Jong. Clear mother, amen. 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 Always you are now situation no important. No problem. 근데 you no pray big problem.
Yung sitwasyon mo daw po sa tingin mo ay hindi na problema, pero magiging problema daw po kung hindi ka mag-pray. 아멘. therefore, 자, 악한 영들을 하나님의 말씀으로 대적하고 악한 영들이 물러가고 난 이후에 뭔가 좋은 일도 생기는 것이지. Therefore, if you confront evil spirit with God's word and they retreat, then something good will happen. Amen. 아멘. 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 왜 레이벤 녹화미? Very, very important. Possibly get out and next time good news coming. Amen. Ang bad spirit daw po ay papalayasin natin at kapag napalayas natin ito, mayroong good news na 악한 영을 충분히 기도해서 물리치는 훈련을 가정과 직장과 교회에서 끊임없이 훈련해서 승리하는 여러분 되시기를 예수님 이름으로 축복합니다. May you practice repelling evil spirits through sufficient prayer and continuous training at home, work, church, and school. 아멘. Amen. 아멘. 아멘. 자, 넘버 3. 하나님은 인간을 만드시고 책임을 지시는 분이십니다. So God, number 3, God created humanity and it is responsible for it. 자, 오늘 사발사발 해주고 God created humanity and is responsible for it. He is responsible for it. 자, 바이블. 자, 1, 2, 3고 1 King chapter 8 verse 23. At nalangin ang ganito. 열왕기상 8장 23절에 가로되 이스라엘 하나님 여호와여 산천하지에 주와 같은 신이 없나이다. 주께서는 온 마음으로 주의 앞에서 행하는 종들에게 언약을 지키시고 100% 주셨나이다. 아멘. 자, 우리가 하나님의 말씀을 읽으면서 깊이 연구해야 한다는 것입니다. So this means that we must read and deeply study God's word. 아멘. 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 조임의 아멘. 자스민 아멘. 자, 조임의. 자, 신앙생활이든 사회생활이든 여러분에게 제일 무서운 적은 통제받지 않는 자의 삶이라는 것입니다. Kahit na daw po tayo ay believer at tayo ay namumuhay na may pagkakilala sa Panginoon, ang pinaka nakakatakot daw po na kalaban, yung hindi mo makontrol yung sarili mo. So your police college going, police practice training, army college going, army practice study training. Your church coming, church, program, prayer training, spiritual training. Kaya daw po kahit anuman daw na training katulad ng police o ng army, sila daw po ay nag-ensayo, nag-training kung ano para sa kanilang misyon. 자, all this verse 1, 2, 3고 따라놓고. So ano man daw po ang mga believers, ulitin po natin, ano man daw po ang mga believers na sumasampalataya sa Panginoon, ang pinaka nakakatakot na kalaban ay yung hindi ka marunong mag-control sa iyong sarili. 아멘. 찬양을 시작할 때도 먼저 하나님께 누군가가 대표로 기도하고 시작해야 하고. So even when beginning a praise service, someone must pray to God on behalf of the group. 기도회나 예배를 인도한다고 해도 누군가가 하나님께 대표로 기도를 하고 시작해야 하고. Even when leading a prayer meeting or worship service, someone must first pray to God on behalf of the group. 음식을 먹어도 누군가는 헌신하고 만들어진 음식을 교회나 모임을 대표해서 하나님께 축복 기도를 올려드리고 난 후에 음식으로도 먼저 섬기는 지도자들을 섬기고 그 다음에 먹는 습관을 가져야 스스로 통제받는 신앙으로 성장해서 And even when eating
And then, after serving the leaders who serve with their own devotion, and then develop the habit of eating, may you grow into self-controlled believers and believe that wherever you go and whatever you do, your work and livelihood will be blessed. 그러한 인격들이 어디를 가서 무엇을 하든 하는 일과 생업에 축복이 많게 된다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. So may you grow into self-controlled believers and believe that wherever you go and whatever you do, your work and livelihood will be blessed. 아멘. 아멘. 자, 신앙생활에서 제일 무서운 적이 나밖에 모르는 행동입니다. Ang pinaka nakakatakot na kalaban daw dito sa buhay na may sumasampalataya ay yung sarili mong aksyon. 자, 마토스 읽고 따라오고. Ang pinaka nakakatakot na kalaban ang sarili mong aksyon. 요한계시록 3장 19절에 물은 내가 사랑하는 자를 징계하게 하여 천만하노니 그러므로 내가 열심을 내라 얘기하라. Revelation chapter 3 verse 19. Pahayag chapter 3 verse 19. Sinasaway ko at pinapalo ang lahat ng aking minamahal. Kaya't maging masigasig ka, pagsisihan mo at talikuran ng inyong mga kasalanan. Amen. 아멘. 하나님을 믿어도 바르게 절도 있게 순수하게 믿어야 합니다. 목사님은 항상 은혜만 받으려고 하지 않습니다. Kahit naniniwala ka sa Diyos, dapat mong gawin ito ng may integridad at kadalisayan. Hindi laging biyaya lamang ang hinahanap ng mga pastor. 가끔은 목사님들의 설교가 듣기 거북해도 기쁨으로 듣습니다. 왜? 세상에 나를 노골적으로 책망하고 교훈하신 분은 하나님의 말씀뿐이기 때문입니다. Minsan, kahit mahirap pakinggan ang kanilang mga sermon, nakikinig ako ng may kagalakan dahil ang tanging bagay sa mundong ito na maaaring hayagang sumaway at magturo sa akin ay ang salita ng Diyos. 자, 아멘. 자, 마투스리고 사바이 마투스리고. Minsan, kahit mahirap pakinggan ang kanilang mga sermon, nakikinig ako ng may kagalakan dahil ang tanging bagay sa mundong ito na maaaring hayagang sumaway at magturo sa akin ay ang salita ng Diyos. 자, 마투스리고 사바이 카모네. Ulitin po natin. Minsan, kahit mahirap pakinggan ang kanilang mga sermon, nakikinig ako ng may kagalakan. Dahil ang tanging bagay sa mundong ito na maaaring hayagang sumaway at magturo sa akin ay ang salita ng Diyos. 아멘! 할렐루야! 아멘! 아멘! 와우! Father God, very good. Amen. 아멘. Living Father God, very good. Why? Always training me. 할렐루야. 할렐루야. Always training. 자, 무식하고 교만하고 천박한 사람은 교회 또 공동체에서 가장 소중한 질서를 파괴하는 것입니다. The ignorant, arrogant, and shallow destroy the most precious order in the church, school, or community. 따갈로그. Ang taong ignorante at mapagmataas ay ito ang wawasak sa mga turo sa church, sa school, at sa community. 자, 지혜롭고 총명한 사람은 이러한 질서를 존중하고 질서를 세워가면서 축복을 받는다는 것입니다. Pero ang taong may matalino at mayroong respeto, sila yung mag-i-establish ng blessing sa lugar. 아멘. 아멘. Blessing give you very happy. 아멘. Curse give you who is people happen to you.
그래서 your bless how to make. 이 really memorize, practice, training. 아멘. Ang makatanggap daw po ng blessing ay masaya. Pero nakakalungkot kung ang matanggap natin ay isang sumpa. 자, 질서를 따라 수정하고 행동하면 모든 것이 저절로 잘 풀려나갑니다. So if you obey and act according to order, everything will work out naturally. 네, 질서를 어지럽히고 마음대로 가볍게 행동하면 결국 축복의 길은 멀어지고 고생만 하게 되는 것입니다. But if you disrupt order and act carelessly, the path of blessings will eventually be far from yours, and you will only experience 자, 오늘 suffering. 나가로 와주시고 Kaya daw po ang higit na mahalaga ay magkaroon ka ng pagsunod at ang mga bagay na ginagawa mo ay maging natural lang, dahil kung hindi daw po ang iyong daanan at ang iyong buhay ay mawawalan lang ng saysay at makaka-experience ka ng mga suffering. pastor 참소망 멤버스 또 조세 조례 pastor everyday trabajo pastor looking for very happy. Why very happy? Now college study student very happy. 그래서 other trabajo members last week pastor looking for not college. So very difficult working. One day salary how much? Only one day salary. After what is full, what is the hope? What is the people is coming? Very difficult. 그래서 your church coming, school coming, or student practice and obedience and training and your really big plan 내치고 자, 와주세요. Summary ko na lang po. So yung mga nagtatrabaho daw po dito, kapag tinitingnan ni Pastor Jong yung mga young people na students sa college, si Pastor Jong daw po ay masaya sapagkat nagtatrabaho sila at nag-aaral pa. Pero yung mga hindi na daw po nagka-college, tinitingnan ni Pastor Jong, ang naging natatanggap lang daw po nila ay yung salary. At pagkatapos ng pagtanggap nila ng salary, mauubos yun. At ano na naman kaya ang plano na wala silang magiging plano, kundi ganun lang yung buhay nila. Humble training, obedience training, knowledge training, exam knowledge license, your pocket inside, daily trabajo training, body training, cooking training. So you're after another working going, probably no more. Cooking make no more. Not understand. Very good cleaning difficult. Shear cleaning difficult. I saw American working going. So many people, America, toilet cleaning. Understand? Toilet cleaning. Cambodia, Vietnam, Philippines, Mongol, Laos. So many people, another working going. So many, shear, toilet, cleaning. Mampe understand. So now you're training no more how to another country working going. Cleaning. Pastor, sometimes your living room, living study room inside, sometimes smell really no. Smell. Your table, kitchen table, study table, your cooking table, eating table, your chairs. Beautiful. So many people, in teaching table, many people probably broken.
how to bless income? Maybe difficult. 그래서 pastor now, nearly worry many. After 참수만 크리스찬 처치, 가소가 처치, manners, how to pastor guidance. After 19 years go to Korea, working, Korea is very full understand. After going, very, very difficult. Many overtimes working. 그래서 young teenager, young people, nearly to all practice study, cleaning training, cooking training, serving training, serving beautiful novel. How to your working going, serving your beautiful working. Very, very important. You have very beautiful dress coming. Okay, very good. Going to Korea, another country going. Very dirty dress and walking. I mean, Daniel father understand. Daniel father another country walking going understand. Very, very difficult walking. Pastor, young generation pastor, by our age 27 going to Libya walking. Pastor understand. 그래서 이 올라오는 게 날리지 밀리 all training 크리스텐 아멘 slow training all going to slavery war pastor really worry very God of Islam training finish slavery war going to what happened to me children amen understand amen not understand kaya tagalog ko sa mga English. And sabi po ni Pastor John, i-train daw po natin yung ating sarili na matutong maglinis, matutong magluto, matutong maging malinis sa lugar at sa room. Kasi mayroon daw pong mga nakikita si Pastor John na mga madudumi, ang table, ang kitchen, madumi daw po. So, paano pa daw po kaya pag nakarating ka sa ibang bansa? So, mahihirapan ka na kapag hindi mo dinisiplina yung sarili mo sa ganung bagay, pag nagplano ka na magtrabaho sa ibang bansa, mas mahirap pa doon ang gagawin mo. Kaya gusto ni Pastor Chong na habang young people pa tayo, o mga bata pa, matutunan ng maging responsible at maging malinis sa anumang mga ginagamit. Para daw po hindi ka mahirapan pag nagtrabaho ka sa ibang bansa. 자, 오늘 사바사바의 만추를 들고 질서를 어지럽히고 마음대로 가볍게 행동하면 결국 축복의 길을 멀어지고 고생만 하게 된다는 것을 우리 모두가 꼭 알아가는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. But if you disrupt order and act carelessly, the path to blessings will eventually be far from yours. And you will only experience suffering. 아멘. Halleluja. People who truly understand. 아멘. 자, family to pray. 자, Korea, January, tomorrow maybe college student, college boy, 아들과 비슷한 기분 to you, pray for you. Now today Sunday worship coming person, you will really understand. Sunday, next Sunday worship coming, pray for you. mom healthy, and daddy, mother healthy, and another families healthy probably, teachers, families, parents pray for you. All Sabbath students pray for you. 자, Pastor John pray for me. 자, Korea visitor and Korean sponsors pray for you. 1, 2, 3, go. 할렐루야. 아버지 감사합니다. 주님 감사합니다. 아버지 하나님 아버지 예수님께서 피부는 손으로 붙잡은 손으로 아버지께서 저희들을 만져주시고 맺으시고 오늘도 하나님 아버지 주여 아버지 서로 사랑하라는 말씀을 가지고 아버지 말씀을 상고했습니다. 아버지 말씀을 전했습니다. 하나님 이 땅에 살아가는 동안에 우리 모두 하나님 아버지 앞에 아버지 마음과 뜻을 다하고 소금을 다해서 아버지 하나님 주여 아버지 하나님 아버지 주님 앞에 주가 되시는 아버지 주여 아버지 주여
Amen.
아버지 주여 함께 기대를 못하고 아버지 주여 함께 기대고 아버지 주여 함께 함께 주시고 계시고 아버지 주여 함께 모든 상태를 아버지 주여 함께 아버지 주여 함께 함께 주시고 아버지 교통자 아버지 주여 함께 교통에 아버지 주여 함께서 아버지 사랑을 가지고 높을 앞에서 그리고 주시고 My peace, 오늘 사바시기 가본 My peace I give unto you. It's a peace I cannot give. It's a peace. It's a peace that I
Let us pray. 하나님 아버지, 우리의 생각들을 아름답게 성장해서 모든 신앙의 영역에서 건전한 영향이 있도록 축복하여 주시옵소서. Father God, please bless our thoughts so that they grow beautifully and have healthy influence in all areas of our lives. 우리들을 지금까지 후원해 주신 모든 분들에게 감사하며 이름을 불러가며 기도해 줄 수 있는 사람들로 축복해 주시옵소서. We thank you all have supported us this far, and please bless those who pray for us by name. 본수를 뛰어넘어 행동하는 일들이 없게 하옵소서. Please prevent us from acting beyond our means. 그리고 열심히 묵묵히 헌신하고 충성하고 봉사하는 모든 형제 자매들을 축복하여 주시옵소서. 예수님의 이름으로 기도드립니다. And please bless all our brothers and sisters who diligently and quietly dedicated themselves faithfully in serving. 아멘. Pray in Jesus' name. 아멘. Ayan, so, muli po tayong mananalangin. Requesting po na sa prayer kasi po ang PEAC, yan, para po ito sa school. Ang PEAC po ay mayroong